Ayan. Ayusin mo. Nangangagat eh. Nakabul pa. Tangina ka. Tangina mo ka, Kobe. Tignan mo. Isa pa. Like, wala na. Tangina yan. Kaguta. Sabi ko nangangagat. Wala na ako masyadong memory. Ay, puta. Hindi ako kaligid. Gusto. Nakuha na mong video talaga. Sige pa, ito po bro, para matagal. Labas ba? Tingnan naman, buka mo nga. Ayun ba? Ayan. Wow. Post mo so. Ay nga bro, tingnan mo nga. Taas mo. Tingnan ko lang. Labas bird.